iwasan na natin ang maniwala sa time management. Kaya sa lahat ng mga kabataan, you cannot manage your time. Only the activities that you're doing every day. Diba? So, time management yan. No, it's not time management. It's your activity management. Diba? Para lang yan sa scenario na matutulog ka ng alauna. Gigising ka 1 a.m. Matutulog ka ng 1 a.m. So, ilan na lang ang oras mo sa pagtulog? Sabihin natin, 12 noon ka gigising. Kaya ang sasabihin mo, ang bilis ng oras. Why? Because nagising ka ng 12 noon. Diba? So, ilan na lang ang gugugulin mo? Oo, yung naiwan. Yes. Konti na lang yung natirang oras. Para mag-work, para maging productive. Wag na wag kang titigil. Ako kasi sabi ko, pag nag-cellphone ako ng 10 minutes, sabi ko sa sarili ko, wala na akong kwenta. Noon, mga ganun ako before. Pero na-realize ko naman na okay lang magpahinga. Ako kasi pinipressure ko ang sarili ko. Wala naman nagpe-pressure sa iba sa akin, especially sila mama, sila mga parents ko. Pinipressure ko talaga yung sarili ko. Kasi nakikita ko sa mga kabataan, chill, relax. Hey, gising-gising kayo, 'di ba? Maaaring mayaman kayo, meron 'di ba, pinanganak kayong may golden spoon. Pero kami kasi may hirap, yun kasi pinanghuhugutan ko, mahirap ako. So kailangan ko magtrabaho for me to be able to give back to my mama, to my tayong family. generational wealth Hindi pwedeng ganun. Kaya kailangan mong bago ka matulog, tanungin mo muna sa sarili mo,